Sa bayan po ng Manawag, Idol, posibleng malimitahan po ang pagdaan ng mga malalaking truck sa Manawag, Pangasinan sa mga araw na inaasahang dagsa ang mga deboto, turista at motorista. Ito ay matapos pong talakayin sa committee hearing ang panukalang ordinansa na magpapatupad ng truck ban sa mga 8-wheeler truck pataas tuwing linggo, pista at iba pang opisyal na okasyon. Sa ilalim ng panukala, hindi papayagang dumaan ang mga sakop na truck mula sa alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi sa mga araw na ipatutupad ang restrictions. Pangunahing tinututukan sa panukala ang problema sa pagsisikap ng trapiko pagsisikip ng trapiko sa pilgrimage town, partikular tuwing linggo kung kailan dumarami ang mga sasakyan at pedestrian na pumupunta sa bayan. Kasama rin sa sinasaalang-alang ang kaligtasan ng mga pangunahing kalsada dahil nagsasabay-sabay mga malalaking traka, pribadong sasakyan, pampublikong transportasyon at mga pedestrian sa panahon ng dagsa ng mga bisita. Dumalo sa committee hearing ang kinatawan ng Traffic Operations Office upang magbigay ng rekomendasyon kaugnay sa traffic management sakaling maaprubahan ang ordinansa. Hindi pa pinala ang truck ban dahil patuloy pang pinag-aaralan ng mga detalye ng nasabing panukala bago ito sumailalim sa susunod na proseso ng pag-aproba. Kapag naaprubahan, inaasang magiging bahagi ito ng traffic management measures ng Manawag tuwing araw ng mataas ang volume ng mga sasakyan at bisita sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.